Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Max Tanjinga. Sobrang baliw na baliw po sa akin ang anak ng amo kong mayaman. Feel good morning, call and tits. At sa mga suki ng programang mga katas ng nakalipas. Ako po si Wela ng San Pedro, Laguna. Everyday po ako umuwi sa amin dahil ayaw ng papa ko na mag-isa lang ako. Ang work ko po dito sa may Ortigas. Ang work ko po ay dito sa may Ortigas. At ang aking pong kantas ay tungkol nga po sa anak ng amo kong bet ako na si Jake. Kolented sa aminin ko, attractive po siya, gwapo, may appeal, may dating. Pero parang may sometimes po siya o yung may pagka-special. Yan ang sinasabi ko, 'di ba? Wala po akong boyfriend pero may mga nanliligaw naman. Kaso si Jake nung pinatraining po siya sa akin ni boss ay nagpapahiwatig nga po ng kanyang nararamdaman para sa akin. At dito na nga nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Mars, andyan na si boss. Kasama yung pogi niya na anak. Oh my God, yung crush nating lahat. Oo, siya na ang pogi. Alam mo, ang tagal ko na gustong dalahin sana ni boss yan dito. Ayun, fine. Ayun pala. Okay, kunyari wala tayong crush sa kanya. Hello, boss. Good morning po. Good morning. Boss. Ay, boss, good morning, boss. Uy, Charms, mag-good morning ka. Good morning, boss. Ay, good morning. Huwag dito. Malata tayo. Boss, sino po kasama niyo? Baka gusto niyo ipakilala. Oo nga, boss. Parang kamukha mo, gwapong-gwapo eh. Hindi nga eh, ang layo kay boss. Kaya feeling ko... Uy, mawalan tayo ng trabaho. Ayun, boss. Game, boss. We're ready. Pagkilala ko yung aking uniko iyo. Si Jake. Siya pala yung anak niyo. Jake, ito yung aking, ito yung mga worker natin dito sa Hi, team. Jake. Hi, boss. Jake, ikaw pala yung boss namin. Hi. Hi. Mahihain po kayo. Nangangati yung batok mo. Sorry, ako eh.
Hello Sir Jake, nice meeting you po. Buti naman po napasyal kayo dito sa opisina namin. Gusto niyo kumain na po ba kayo? Okay lang, I'm good. Si Daddy gusto niya ako isama. Huwag po kayo mahiya. Kami po mga... Oo, ba't ka mahiya? Sa inyo naman to dito. Kaya nga po, tsaka asikasuhin po namin kayo dito. Boss, ako ba yung magtuturo sa kanya? Hindi no, ako ang magtuturo sa kanya. Di ba, Sir Jake? Ako ang magtuturo sa'yo, Jake. Depende ko. Ituturo ko siya from ingrown to split ends. Okay. Ano po nga... Dad. Sandali, marami kasi akong kachat, anak eh. Ikaw na magturo nito, Willa, ha? Ako po? Boss, akala ko ako eh. Si Willa na yung napili ko, ha? Kasi si Jake, gusto niya si Willa. Nakita niya na kayo eh. Dad, nakakahiya akong sabihin na... Boss, ano ba yung tuturo ko sa kanya? Ano ba? Lahat na proseso sa ating importation ng mga frozen goods sa pag-deliver, kung saan natin yan dinidistribute. Ako po magturo kung paano hubaran yung skinless. Skinless na hubaran pa? Ako na lang hubaran mo. Ha? Ibig sabihin, wag na, si Willa na lang. Ako na lang, Charm. Kaya ko po magturo kung paano kung paano mukbangin ng longganisa. What? Diba? Yung frozen, yung ituro mo natin. sa akin yan. Sa akin mo yun ituro, wag sa anak ko. Asan niyo po yung longganisa niyo? Parang wala naman nababakat. Chorizo. Chorizo. So funny. Basta, Willa, ha? Ikaw bahala sa anak ko, ha? Turuan Oo, mo. boss. Promise. Dad, anak ko, kabaya. Dapat lalaki ka ganyan, no? Biyak kang dibdib. Sir Jake, huwag ka mahiya sa amin. Ako, kami po yung tao nyo. Boss po namin kayo. Kailan ba siya mag-start, boss? Ngayon na. Ngayon din mag-start din. Turuan mo, ha? Willa, ikaw na bahala, ha? Wala. Opo. Promise, boss. Ako pong bahala sa anak nyo. Ang sarap naman ng anak mo, boss. Ano? Ng frozen goods natin. Frozen goods natin. Ako ba, hindi ba ako masarap? Hindi. Para kang tuyot, binilad na. Oo. Sa siya'y nalalaki. Kahit patwitams na tulad ko'y mapapat. Colin Tits, nag-full-time turo nga po ako kay Jake. Kaya after 2 weeks, Maaari bang malaman ko kung feel na feel mo ng... hindi no, ikaw yung boss, ikaw yung dapat inaasikaso ko. Tawagin ko si Trixie, timpla ka kape! Wow, ako yung taga-timpla nyo? Boss Jayco. Ilan? Boss Jayco. No, I'll order for everyone na lang. Sige na, okay lang. Ka, Boss Jake, baka mapagalitan ka, baka sabihin ng amo I'm namin, fine. kinakantsawan ka namin, No, I'm fine. Okay lang? Sige. Order na nga, ang arte mo pa. Boss, samahan mo na ng cinnamon. Mabusog ka. Uy, kaya Okay, ang sige, taba-taba no mo problem. eh. Mars, ano ka ba? Sige na, hayaan mo na. Sir Jake, sure ka okay lang ha? Baka mapagalitan kami. Sure, no problem.
Okay. Kumusta yung performance ng aking anak? Yung kanyang performance task. Magaling ba? Boss! Oh my God, ba't ganun yung anak mo? Bakit? Boss naman. Tignan mo naman yung tatay. Boss, Kailangan pa ba't bang ganun yung anak? i-memorize yan? Ba't ganyan yung anak mo? Basic. Sobrang fast learner. Boss, siya yung dahilan kung bakit magiging mayaman kayo. Kaya sana Mayaman na ako eh. Hindi, Dadagdagan kung na lang bakit, niya yan. kung bakit mas yayaman kayo dahil sa kanya. Kaya boss, mag-resign ka na. Siya na lang, siya na lang papalit. Promise. Ano? Pwede ka na mag-retire anytime, di ba? Sabi mo, masakit lagi, may taas uric mo, taas ang dami mong gout, bukol-bukol. Mag-resign ka na kasi nauumay na kami sa mukha mo Patayin eh. mo na lang ako. Patayin mo na lang Pwede ako. ba yun? Hindi. Bawal yun eh. Hindi. Pero boss, mag-retire ka na, okay na kami dito. Kayang-kaya ng anak mo patakbuhin yung kumpanya kahit wala ka. Talaga Oh ba? my God, magiging walang kwenta ka talaga kapag siya talaga yung... Ang sakit mo magsalita. Hindi boss, dapat maging proud ka sa anak mo kasi anak mo yan, dugot pawis mo yan. Sino man nasabi di ako proud sa anak ko, pero grabe ka naman manlait sa akin. Hindi kita nalalait, tawag doon real talk. Kasi ayoko ng paligoy-ligoy, boss eh. Tsaka, Oo nga, no. di ba, asset mo siya. Ikaw kasi parang more on kay disadvantage ka ng kumpanya. Ako ba yung disadvantage? Ako yung mayari. Kasi parang ang bagal-bagal mo, ina-assist ka ng mga guard. Matanda na ako eh. Ano gusto Yun mo? nga, kaya nga sabi ko, mag-retire ka na. Retirement, di ba? Pati ka rin nakikialam kung kailan ako mag-retire. Guys, is ka ba? Opo, di ba ako yung nag-asikaso nun? Tsaka, di ba dati, tinuturoan kita gumamit ng keyboard. Hindi mo masaulo yung maski yung QWERTY dito, yung QWERTY. Ikaw, ganun kapindot Gusto ko kasi system ng ka. quickie gusto ko, hindi ko Tingnan mo, napaka-green mo, bawal yan. Gusto mo magsumbong ako sa dole. Yung mga green jokes, bawal yan eh. Hindi naman joke yun lang naman natatype. Apaka-green mo. Tapos siya, napaka-wholesome ng anak mo. Medyo lang may parang baby talk something-something. Ba't may something ng anak mo? Ha? Bakit may parang... Oo nga, no, napansin mo. Diba? Ayaw siya na lang, anak ko yan. Nangyado. Isang pagkakataon po ay nagulat ako na pinilit akong ihatid ni Jake sa San Pedro. Ang layo nun, di ba? Sir Jake, So, grabe door-to-door Dito na naman po. Nakakaya naman it's po. okay. Medyo traffic lang, sorry. Pero, Ikaw pa yung nagsusorry, Sir Jake. Skyway na nga tayo. Traffic pala yung place nyo, no? Nagtataka lang ako kasi parang may something-something siya pero nakakuha siya ng driver's license. Sir Jake, sure ka ba kayang bumalik ng Manila kasi malayo It's okay. Wait, Daddy's calling. Hello, Dad. Oh, ka ba nagkawin sa bahay Gabi-gabi nasa ka ba? Dad, may natid lang ako sa San Pedro, Laguna. Oh my God. Ba't ka nakarating dyan? Sino ba yung natid mo? Oh my God. Dad, Baka matanggal ako sa trabaho. pabalik na po. Oh my God. Umuwi ka na gabi-gabi naghahanap na yung nanay mo. Dito nanay mo, kausapin mo. Nay, si Dad. Hello? Ma'am. Baby ko. Uwi ka na, baby. Yes, Ma'am. Oo. Oy, uminom ka na ba ng vitamins mo? Yung... Yeah, opo, Ma'am. Oo, uminom ka na ha. Opo, Ma'am. Oo, tsaka uminom ka na ba ng milk mo? Opo, Ma'am. Anong spelling ng mom? Mom. M-O-W-M, Mom. Mom, okay, sabihin mo, Ama. Oma. Sabi mo, Opa. Opa. I love you, baby ko. Love you, Mom. I'm going home na Oh po. my God. Kaya naman pala, baby tuktok kasi yung Bye. nanay ang Okay, konsentidora. bye-bye. Bye, uwi ka na. Ganun ba talaga kayo mag-usap ng mama mo? I should go. I'm sorry. I should O go. sige, thank you Okay. Sure ka kaya mo Yeah, I can.
pagbalik po sa opisina. Pag-usap tayo. Boss, may Ano bang problema balak ba? mo sa anak ko? Bibi naman yan. Ayaw namin masaktan yung anak namin. Anong balak po? Kung masasaktan ng yung anak ko, wag na lang. Ha? Sir, wala po akong intention na ganun. Anong balak mo? Kung nakarating po sa inyo na ako yung hinatid niya sa Laguna, opo, ako po yung pero Wala naman akong... ikaw pala. Hindi ko alam yun eh. Ha? Gusto ko po kasi maging transparent sa inyo. Siya po yung nagpumilit sa akin. Sabi niya po, hearted kita. Ganyan ba magsalita yun? Opo. Tapos, basta. kasi po baka magalit siya sa akin kapag di ako pumayag Pero wala po akong balak na masama sa anak niyo. Huwag yung anak ko. Hindi, wala po akong gusto sa anak niyo, sir. Ano? Wala kang gusto tapos papatid ka? Hindi po ako nagpatis. Siya po yung namilit. Sir! Hey. Are you leaving? What? Sorry, ayoko nang makipag-usap sa'yo. Kasi Iniiwasan mo ba ako? napagalitan ako Ha? ng papa mo dahil Tinawagan ka ni Mom? hindi ko na kaya yung mo. Sorry. Sorry pero naiinis ako sa totoo po. Mom. Galit si Mom. Hindi, may Mom. Sabi mo, Mom. Mom. Mama. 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 Sorry, But pero why? You're leaving me? kasi ayoko na dito kasi tingin nila ako yung makakasira sa'yo. Ha? No.